Naghahanap ka rin ba ng lugar kung saan pwede kang mag-relax at mag-enjoy? Yung lugar na maganda ang view at presko ang hangin, na talagang mag-e-enjoy di lang kayo kundi pati buong pamilya nyo? Well, kung ganun pala, ay mali kayo ng video na puntahan. Charot lang. Hello mga apo. Hindi nga aksidenteng dumaan ito sa timeline nyo. Dahil sign na to para mag-unwind naman kayo. Char! Ano ba yan ba? O sige na nga, serious. Mga 7 AM pa nga lang ng umaga ay nag-ready na kami ng laki nyo para sa aming long ride. Wow, long ride daw. Feeling pupunta kasi kami ngayon sa Maples River sa may Aguilar, Pangasinan. First time nga namin pumunta dito kaya naman nag-Google Map na kami at nagtanong-tanong sa mga taong nadadaanan namin kung paano pumunta doon. Mula sa napagtanungan namin doon sa simbahan ng Aguilar ay dumire-diretso lang daw kami at pag may nakita kaming barangay buwer ay pwede na daw kaming dumaan doon. Dito lang pala yun sa may right side ng highway mga apo at ganito yung madadaanan nyo. Dito pa nga lang ay napakaganda na ng tanawin mga apo. Pero kailangan nyo maghinay-hinay kasi medyo mabato yung daan. Pwede din daw kayo dumaan dito sa Bayawas. Dito kami dumaan nung pauwi na kami mga apo. Mula highway, bali dire-diretsuin nyo lang yun. Nalagpas ito ng barangay Bur. Totoo nga naman kasing mas malapit ang daan dito mga apo. Kaya lang dito sa Bayawas mga apo ay dadaan kayo sa may ilong na ganito. Bali bumaba na nga ako at nagtulak-tulak na ang laki nyo dyan. Yan, nature trip pa more. Pagkatapos nga lang ng ilang sandali ay dumating na rin kami dito sa Maples River. Bali 10 pesos na environmental fee at 10 pesos na parking fee ang binayaran namin dito mga apo. Mga 9 AM na nga ng mga oras na to. Sobrang presko pa nga ng hangin mga apo at kukunti pa ang mga tao. May mga kubo rin pala dito mga apo for 300 pesos lang. Kung gusto niya naman mag-tent or maglatag lang ng something na pang picnic ay pwede kayong maghanap ng pwesto nyo dito for free. Nag-decide nga muna kami na dito muna kami mag-stay. Gusto kasi muna naming magtampisaw sa tubig at makita tong ganito kagandang view. Tignan nyo naman yung view na yan mga apo, napakaganda. At tignan nyo nga din kung gaano kalinaw tong tubig. Grabe, asul na asul, talagang crystal clear. Ganitong oras nga daw maganda pumunta dito, around 6 AM to 11 AM. Kasi hindi pa masyadong mainit ang araw. Hindi na nga din namin napigilan na lumubog dito sa tubig. Kita mo naman kahit dito sa ilalim na ng tubig ay kitang-kita mo pa rin yung mga apakan mo. Ingat-ingat na rin guys sa pagbaba mga apo dito sa tubig dahil yung ibang mga bato ay madudulas. Madami nga rin ditong mga tindahan mga apo kung gusto nyong bumili. May mga pinaparent din sila ditong salvavida for 100 pesos buong hapon na yun. Meron din ditong balsa na pwede nyong i-rent for 100 pesos din buong maghapon na rin. O diba sobrang sulit na. Kung gusto nyo naman ng mas mababaw na tubig mga apo ay punta lang kayo dito sa right side. Dahil ito ang makikita nyo dito. Perfect spot nga rin dito mga apo kung gusto nyo mag-picture sa may bundok. Ayan nga, wala pa masyadong tao dito. Kaya nga, dito na kami nag-decide na dito na lang muna kami kumain. After nga kami kumain, ay nag-decide na kami pumunta doon sa kabilang banda. Sa may left side na ng ilog. Ganito naman ang view pag nandito ka sa left side. Mas mababa rin ang tubig dito. At the same time, ay napakalinaw pa rin. Para sa akin mga apok, ay dito ang perfect spot para maligo at mag-swimming. Dahil medyo mas konti ang bato at may buhangin na ganitong parang sa beach. Dito nga pala itong mga apok sa may left side, sa may tapat lang ng parking lot. Bandang 11:30 na nga ay nag-decide na kami magbanlaw at umuwi. Meron din pala kayo ditong pwedeng pagbanlawan mga apo pero hindi ko na na-video, sayang. Anyways, yung bandang alas 12 na nga ay nagsisidatingan na din ang mga tao. Ayan nga't malapit nang mapuno itong parking lot dito. Pati nga itong pwesto namin kanina kaming dalawa lang ng laki nyo, ngayon marami na rin. Pero hindi naman siya dumating sa point na overcrowded na talaga na sobrang daming tao dahil may mga parts pa rin ng ilog na walang tao. All in all ay sobrang ganda ng naging fit namin dito mga apo. Siguradong mapapabalik kami dito ulit. Sige, Sirin Bailapok. Follow for more!